mga video ko. Oh. So, maong na naman mga idol, oh. Fish on. Ulas. Muntik na mahawakan mga idol, oh. Kita rin. Ito yung delikado. Muntik ko nang mahawakan. Hayag ano. Mga idol, magandang umaga sa inyong lahat. Mamimingwit na naman tayo dito sa ating spot natin sa may puno ng mga bakawan. Dito, mga idol. Yung mga huli natin mga idol, oh. Kita natin rin. Tapos ito na moong. Malalaking moong, tsaka malupalo. May pangtula na naman tayo mamaya. Dito kasi yung tambayan nila. Pag ganitong high tide pa lang. Saglit pa lang kami dito, nakarami na. Kita na ito rin. Ito nga dito. Malaki, oh. Palo-palo tsaka mo. Una man na to iba man. O adilikod iba. Ipli. Pli man. Pakita kan sila. Pat mo ngayon natin mo. Bulian tadi nagutik kagutik yung mga naro. Rasad ito. Para sa ini sa mong ini. Mong ito sa salog. Iban mong sa dagat. Bali araw ng Huwebes ngayon mga idol. Ibisan to. Hayag ano. Kay basa di san sirik. Ya, Siyempre kan na. sarawat ko nga ni kawan. Tapos adi pa. Dako Ngayon sa. natin mong tas upatan Adi malupalo. pa. Tapos adi pa. Upatan mong tas upatan malupalo. Ang daming. Ano kung dito niya na violet? Saka-saka? Naging pala. Sabit. Naglabo na liwat.
Hirap talaga mga idol pag dito sa mga puno. Sinasabit nila. Kumuong. Kapis. Gamay na lang oh. Na, Gamay na lang makabuhi oh. Kita. Pinalat kay balin-balin laki. Shoutout pala sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking munting channel. Tsaka sa mga solid na taga-suporta. Malapit na tayo sa 1K. Naka 984 na tayo. 16 na lang, 16. 1K na. Sana panoorin nyo hanggang dulo yung mga video ko. Fish on na naman oh. buong. Sana panoorin nyo palagi yung mga video ko mga idol hanggang dulo para sa watch time. Malapit pa lang tayo sa 3K watch hour. Malapit na sa katotohanan. Di magtagal makakapag-apply na tayo ng monetization. Kuya, kadako-dako sa to. Dako. Kapit tas thumbnail. Kay kakiwa. Buong. Sabi, video hila. Nagdugod to. Ito no, sagod siya no, video hila kayo nagtambak. Video hila. Malabo. Kita sa tanan. Ah. Ang hingalan sila sa gilid, balin-balin la. Di ka nga di maaram san kuan, era mga taguan. Magpermi ka lang nga ni dito sa usa, mga dam. Fish on na naman mga idol, kalalagay pa lang. Kalalaglag pa lang natin. Dali na din makusat kay lunok pero nakaduha na. Namuong. Alam mo ngayon na dito rin, yakan ka, wara. Kay mao nga ni dida tos pagbera ko. Nawawara. Kay pagkubitan nga ni, pasag dila. Bibira mo mandayo no. Diri pa natutulon. Ya. Dili yo. Ito yung pagsok na. Napakalaki mga idol oh. Yapi kita rin. Ang laki. Kitak. Ah. Napakalaki din ang lamok. Tara na noong. Lamang ano ulo. Palo 5. Kadalit ko. Aw, 7 man yan. Unong 7. Tumago. Kaiba man siton may kwan itom sa Ito na okay. mong nadir na dagko. Asya ito na mong nadir na dagko. Ito na sige layo pati adin ako sa Ni. oh, ito na ito na dagko to da. Ini nadako ora Ito ora. na nada ako mga sawad sana. Tuwa naman doon man Okay. nakasin mo. Libot-libot ka dan cellphone sa view pero hinay na akong birek. Dapat tatubang ang camera sa iyo. Ora. Langan niya nasibad kaya entos dos ako ni buhian. Kay kaguti. Pagkalat. Oh, di pa. Fish on na naman mga idol. Moong. Malupal. Tapos ng paon. Malatan paon. Pira na lang paon. Hindi na na. 5.
Kagunti ay. Nalat, nabuson na 5. Yung na 5 unta, makalima pa yun na isda. Narat kahit sila eh, bawin alin narat sa rapid eh, nanado, kay tawag na. Diri lugod makiwa pag sugsini pero pag sa kamot. Okay, wala makabuhi kayo, ma-open mo nga kasabit. Kapag ko nakabuhi kayo, ang paon nakita ko na. Paon. Natanggal ngayon, paon. Para bili. Serum na lahat ang cellphone. Ito na yung huli guys. Pison. Mukhang na naman mga idol oh. Kasi na nada ako ng mga mukhang. Medyo masilag. Nagdugo oh. Fish on. Dua na lang, paon. Pwede daw nakabuhi. Hindi pang paon. Tapos ang lad to. Pwede na luto. Itunla. Itunla na, itunla. Plus. Muntik na mahawakan mga idol oh. Kita rin. Ito yung delikado. Muntik ko nang mahawakan. Tawag namin dito hulas. Hito din ang tawag dito. Hito sa Tagalog. Bago hawakan dapat patay na. Delikado kasi. Tanggalan muna natin ang tunok. Hawig ka na, di lawig. Last na lang yung pain. Tanggalan muna natin ang tinik kasi delikado hawakan. Tatlo lang yung tinik nito. Kapte na daw niya sa lawas. Yan may dulo. Safety na yan. Yung pain natin sana makadali pa. Dali nga. Nadara. Okay, tiga. Nakadali pa yung last ball ay may ipang paun no? Para pa maubos. Wala nang pain mga idol. Uwian na.
Stop na. Yung mga huli natin mga idol. Harvest. Pupugi. Di lang tayo maupay kay kon. Kita di ang kamera. Ang dagaw. Tiguti sa mata sa dio. Harvest mga idol. Yeah. Isdang muong tsaka malupalo. May hito pa, may hito. Ito yung hito. Malupalo sa ang lalaki. 2, 3, 4, 5, 6. Man malupalo. Saan kuan? Pulas, hito, an mongo damo. Ada pampaong ko din nagulti. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, siyam. Pulo, kakulop na pulo liwat. Malupalo. Pero pares kat kakulop po. Pero ang malupalo natin kakulop, 8 ada kabugos. Stop na. May dulo. Luo. Jackpot mga idol. Mandar na kay. Jackpot. Harvest.